92.7 Dominican Radio. Alam niyo bang ang liturhiya ng simbahan ay nahahati sa mga panahon? Alam niyo ba na ang kulay ng damit na isinusuot ng pari sa misa ay kumakatawan sa panahong iyon? Ang kalendaryong liturhikal na sinusunod ng simbahan ay nagsisimula sa Adbyento o panahon ng paghihintay sa pagdating ng Panginoon sa ating mundo. Ang panahon ng Kapaskuhan naman ay nagpapahalaga sa pagkakatawang tao at kapanganakan ni Jesus. Ang panahon ng Kwaresma na nagsisimula sa Miyerkules ng Abo ay ang 40 araw ng paghahanda nating mga Katoliko sa ating mga sarili at paghingi ng tawad sa ating mga